Nilinis mo yung buong surface as much as possible. I-isolate muna natin ng 10 to 15 minutes yung room para naman pagkabukas mo, hindi na siya masyadong mabaho. So, yun. Basically, nalinis mo na yung buong bahay mo nang hindi ka gumagamit ng pure alcohol. Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, medyo malungkot kasi alam naman natin kung ano na mga nangyari sa atin. Ang daming naapektuhan, ang daming nasisira. Ngayon, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa kung paano tayo makakatulong sa pagsugpo or sa hindi pagkalat, i-practice yung sarili natin na maging malinis na hindi lang sa sarili natin kundi ang buong pamilya natin. Kumain tayo ng masustansyang pagkain, matulog tayo ng tama, uminom ng mga vitamins na karapat-dapat sa katawan para may kasangga tayo sa mga anumang virus na pakalat-kalat. Practicein natin talaga kung ano yung mga itinuturo, kung ano yung mga dapat gawin. Siguro alam nyo naman yon, kung ano yung mga mahalagang gawin sa sarili mo. At dahil nga sa nakukuha nating mga fake news sa social medias, ang daming taong nagpapanic buying nga daw magsasarado na yung mall. So kung isa ka sa mga naubusan or wala nang nabili sa groceries ng mga alcohol, sanitizers, mask, kung isa ka nun, manood ka kung paano natin gagawin, paano tayo makagawa ng homemade or DIY na hand sanitizer or alcohol. Hindi to sa akin nanggaling. Nilabas talaga to ng WHO at kino-confirm talaga nila mismo sa website nila. Kasi kanina, pumunta yung hubby ko sa grocery store, hindi siya nakabili ng mask, hindi rin siya nakabili ng alcohol kasi nga naubos na agad. Iba, bumibili sila na madaming alcohol tapos ibenta nila sa malaking halaga. So, nakakalungkot. So, meron din naman tayong nakakita na bumibili sila ng maramihan tsaka ibinibigay sa mga taong hindi afford na bumili. Nakita natin yung mga ibang vloggers. So, ayun nga, dahil walang makitang 70% na alcohol yung hubby ko kanina grocery, tsaka sa pharmacy, humanap din siya, wala rin siyang makita. At dahil nabasa ko at nilabas ng WHO yung formula na to na pwede naman nating gawin, so isi-share ko rin sa inyo in case hindi nyo siya napanood. Hindi lang ang WHO ang naglabas dito, kasi sa WHO, ang ginawa nila is pang maramihan. Gumawa ang website na Popular Science ng version na sapat lang sa iyo, sapat lang sa akin at sa buong pamilya mo. Kasi sa WHO, maramihan, pang maramihan yung inilalabas nila. Pero pwede naman natin gawin yon. Mas naiisihan ako dito sa inilabas ng Popular Science kasi madali lang siya, tsaka yung mga ingredients ay hindi masyadong mahal. So, 70%, ito yung first na kakailanganin natin. 99.0% na pure glycerin. Next na ingredients is agua oxinada or hydrogen peroxide. So, kailanganin natin to. Tapos, ang pang-apat kakailanganin natin is 85 ml na distilled or sterilized water na haluan nyo na siya, nalamig nyo na siya bago nyo ihalo-halo. Kung sasabihin nyo na mas napamahal tayo, hindi tayo napamura kasi ang daming ingredients na kailangan. Guys, pang ano lang to, pang second option kung nauubusan kayo ng alcohol. Pero makakatipid din tayo nito guys kasi konti lang naman ang mga kailangan para mabuo natin yung mixture, tamang mixture na gagawin natin. Kailangan lang natin is ihalo natin lahat. So, yung piniprepare mo na 85 ml na distilled water na pinapalamig mo na, ilagay mo siya sa isang bote na nalinisan mo na siya ng maayos. Hindi ko masasabi talaga na mas makakatipid kayo nito or makakatipid kayo doon kung pabalik-balik kayong bumibili nito. Ito 74 pesos, so mabibili nyo siya. Hindi ko lang alam kung ano ang mas mahal dito sa dalawa, pero ang nabayaran ng asawa ko nito is 190 tong dalawa. So, parang ito yung 150 or ito ba yung 150 or ito yung 40 pesos or ito yung 40 peso. So, konti lang naman ang gagamitin natin dito guys kasi yung 85 ml na water, sasalinan natin itong 70% solution na alcohol. Isang tablespoon lang ang kailangan.
para sa 85 ml na distilled water na piniprepare mo. Isang tablespoon din nito, agwa oxinada, tsaka isang cup nito. Dahil wala na kaming alcohol na magagamit, 1 cup na lang talaga yung natira sa akin. So, kailangan ko siyang gawin para naman may magamit kami for another day kung hindi kami makakita ng alcohol sa grocery. Gagawa na lang ako ng paraan para may magamit kami sa bahay. So, ipapakita ko mamaya kung paano ko gagawin. So, hey guys, welcome back again. We have an empty bottle of alcohol. We also have 2 bottles of isopropyl alcohol, 70% solution. We also have a measuring cup, distilled water, hydrogen peroxide or agua oxigenada, and then pure glycerin, 99.0% of purity. So, sa pag-prepare nyo guys, kailangan malinis yung mga kamay nyo. Kung pwede kayong mag-gloves, gawin nyo. Alright? Okay, mag-start na tayo. Tsaka meron din tayong paraan para ma-disinfect natin yung buong surface ng house natin, sa kitchen, sa bathroom, sa sala, sa room natin mismo. Pwede tayong gumawa din ng formula para ipang-spray natin sa sulok-sulok nang hindi natin agad na uubos yung pure na alcohol na binibili natin. Alam naman natin talaga na hindi na tayo makakabili ng madami sa grocery store or kahit saan man na implement nila yung 2 bottles in 1 person lang. Kasi samantala naman sa umagang kaganda, napanood ko si Sir Dakotan. So, nagturo siya kung paano gumawa ng all-natural, homemade na disinfectant para magagamit natin sa bahay na maaaring pasukan ng mga kung ano-anong mga virus. So, yun nga, ang all-natural ingredients na kailangan natin naman sa homemade or natural ingredients, suka at tsaka tubig. Pagsamahin natin kung gaano kadami yung tubig na isasalin natin, ganun din kadami yung isasalin nating suka. Tapos lalagyan lang natin ng essential oil para naman mawawala yung amoy. Yung isispray na natin sa room natin, hindi na siya mag-aamoy suka. Tsaka pwede natin lagyan ng lemon or baking soda. Pwede natin siyang dagdagan nito ng konti para tamang-tama talaga yung mixture na makukuha natin. Ulitin ko lang, ang mixture na all ingredients na natural, water, suka, pwede din natin dagdagan ng lemon or baking soda. Pero, magre-react yung agua oxinada at saka suka. Pwede natin silang ihiwalay. So, yun, basically, nalinis mo na yung buong bahay mo nang hindi ka gumagamit ng pure alcohol, siya nasasayang. Bukod pa doon, ang dami pang nakikinabang kasi pang maramihan, pang buong pamilya ang mga ginagawa mong mixture. Dami kang nagagawa sa isang bottle na glycerin tsaka isang bottle na agua oxinada. Nilinis mo yung buong surface as much as possible. I-isolate muna natin ng 10 to 15 minutes yung room para naman pagkabukas mo, hindi na siya masyadong mabaho. Okay? Tsaka, hopefully, na nasama na yung mga
unwanted germs or mga viruses na nakapalibot sa atin, at sana nasama na doon yung alam niyo kung anong virus yan. So yun nga, all natural ingredients ito na hindi nakakasama sa katawan at nakikita natin usually sa ating household. So tapos na tayo dito. Isa pa akong ituturo sa inyo dahil kailangan na kailangan talaga natin to ngayon. Kailangan nating magtulungan. Kung meron tayong dapat i-share para naman makatulong tayo sa kapwa natin tao, kasi hindi lang naman tayo ang nahihirapan, kundi tayong lahat talaga. Mag-pray ng sobra. Magbalik loob tayo sa Panginoon kasi siya lang naman talaga ang nakakaalam kung kailan ito mawawala at kailangan tanging sandigan natin sa mga panahon ito kung ano pa ang mga susunod na mangyayari. So, gawin mo kung ano yung nararapat na tama para sa ikakabuti ng sarili mo, ng pamilya mo, at para naman maiwasan natin na ikalat itong virus na to sa ibang tao. So, kung may nararamdaman kang kakaiba, alam mo na kung ano yung dapat gawin. Alam mo na kung ano yung tama at mali. So, sana magtulong-tulong tayo lahat. So, itong ituturo ko ngayon na disinfectant na homemade din. Makikita nyo lang din yung ingredients sa loob ng bahay nyo. So, just in case other people hoard everything, meron tayong kaalaman na hindi lang tayo umaasa sa alcohol. So, basically, makikita mo lang siya sa bahay mo. So, kung wala na talaga, wala tayong makakita or wala tayong mabibiling alcohol, pwede tayong mag-mix. Uulitin ko lang din, itong formula na to ay hindi nanggaling sa akin. Pwede kang gumawa ng 9 glasses of water plus 1 glass of Zondrox. Yes guys, Zondrox. Yun lang. Tamang templa, tamang tansya. Pwede mo siyang ipanglinis sa bathroom, sa labas ng bahay nyo, sa mga lababo. Kung gusto mo naman na pwede mo siyang magamit or panghugas ng kamay, kukuha ka ng isang glass sa mismong mixture na una mong minix, tsaka dagdagan mo siya ng 9 glasses of water lang. So, kung in case wala ka din namang Zondro, huwag kang mag-alala dahil meron din tayong solution dyan. 1 tablespoon chlorine plus ng 2 litro ng water. So, gusto mo din gamitin yung mixture na yun para sa kamay mo, pwede ka rin namang gumawa. Gumawa ka ulit 1 tablespoon of chlorine plus 20 liters of water. So, pwede mo na siyang magamit sa kamay. Wala pa rin talagang makakatalo sa tamang paghugas ng kamay. So, yun lang. Pray tayo lagi. Manalig sa Kanya. Walang makakatalo sa kapangyarihan niya. Kung binibigay naman to sa atin as trials, sana malagpasan natin to ng sama-sama at lagi natin tandaan na ang Diyos ay laging nandyan. Sana din na magsilbing leksyon sa atin ito para magbalik loob na tayo sa Kanya. Hanggang dito na lang guys. Thank you for being with me today. Thank you so much for watching. See you on my next video. Sana hindi kayo magsasawa na panoorin ako. Sana andyan kayo lagi at sana mag-grow pa tayo guys. Nagpapasalamat ako dahil, yun nga, dahil sa inyo malapit na akong makasahod. Inaantay ko na lang yung pin ko. So, maraming salamat. And please don't forget to subscribe. Just click the subscribe button. Click mo na yung notification bell, like, share, and yun, God bless. Thank you so much for watching. Keep safe everyone. Sana matapos na to. Okay, in Jesus' name, we pray. Bye! Bye! Don't forget to subscribe.